Ano ang pambansang animal? Sandali. Anong pambansang animal na malaki? Malaki yun nag-uumpisa ng K. K. Kuto. Hindi. Kuto. Malaki yun, malaki. Malaki at saka naglalakad. Malaki. Pambansang animal yan. Ano ba yan? Pambansang hayop? Yeah. Malaking kuto. Anong kuto? Malaki yun! Malaki yun at saka, sige, clue. Letter K ang umpisa, tapos yung huli, letter W. Okay. Yung kuto, letter O ang last ng letter, ano? Pambansang hayop na nagmumula sa K at malaki. Yan. Di ano? Ano? Malaking kuto. Malaking kuto ka dyan. Hindi. Wrong pa rin. Siret. O sige. Kalabaw. Oh my God.